Ang ginawang resupply mission ng Pilipinas ay wala umanong permiso sa Chinese government kaya raw sila nag-issue ng mga babala. Hinarang ang mga barko ng Philippine Coast Guard at epektibo daw silang na-regulate. Dagdag pa ng China dahil wala namang dalang construction materials ang Philippine Coast Guard ay bahagi lang daw ng pagiging makatao kaya nila pinayagan ang barko ng Pilipinas na makalapit sa BRP Sierra Madre. Sa madalit sabi, mga utol talagang feeling nila. Feeling nitong Chinese government ay eh, kanila yung ayungin siya. Kasi kailangan pa ng authorization nila para magdala tayo ng supply. Eh, <laughs> ano ba naman niya? Parang maling-mali. Ganun yung pinapasina. Napanood niyo ba yung isang pahayag ng isang Pinoy na nagsasabing parang pinalalabas eh kasalanan ng Pilipinas na binomba tayo ng water cannon. ba diba? sabi niya nung no, si Laurel no? na parang magpasalamat daw ang Pilipinas dahil water cannon lang ang ginawa ng China. Na, bakit kaya bakit kailangan natin magpaalam sa kanila para pumunta diyan sa Ayungin Shoal? Eh atin 'yan, no? 24 na taon na mapadalhan ng sustento sa pagkain, tubig at medisina ang mga tropa ng Pilipinas doon sa BRP Sierra Madre dalawamput-apat na taon. Ano? Wala namang ganyang kalaking drama tungkol doon sa water canoning. Bakit po nangyari yung water canoning? Kasi liban po doon sa delivery ng humanitarian goods para sa ating marino, may pangalawang Philippine Coast Guard ship na may dala ng construction materials para magtayo po, lalong patibayin po yung nabubulok na na Sierra Madre, ano, at magtayo tulad ng ginagawa ng Vietnam po sa napakaraming pulo na kontrolado nila ng malaki at matatag na mga establishment or, or uh, structures yun ang hindi kasama sa usapan ng China at ng Pilipinas now nasa karapatan naman ng Pilipinas it is in the right of the Philippines to challenge pero nasa karapatan din ng China to respond with whatever sovereign action it decides because it is exercising sovereignty there. So wag po magreklamo ang Pilipinas at magpasalamat na water cannon lang. Mga karunungan, kaalaman, teorya, kasaysayan, hiwaga at mga bagong tuklas. Alamin natin Matapos yung kontrobersyal na pangyayari sa Ayungin Shoal kung saan binomba ng water cannon ng China Coast Guard, ang ating Philippine Coast Guard, nung magsusupply lamang ito sa Ayungin Shoal, eh eto ay eto yung muli nagtangkang mag-resupply mission ang ating Philippine Coast Guard. Uh, naging matagumpay naman mga utol, ngunit may ginawa pa rin ang China Coast Guard dito. Yan ang ating alamin mga utol mula kay John Reps. At titingnan natin mismo yung video na nilabas ng Philippine Coast Guard sa nasabing bagong insidente. John Reps, pa-subscribe siya, pa like na rin yung video. Ayun po yung title. PCG o Philippine Coast Guard nakipagpatentero. Anim na mga advanced light helicopter bibilhin ng Philippine Coast Guard. So titingnan natin mamaya yung actual footage na nilabas ng Philippine Coast Guard. Game na. Naglabas ng statement ang National Task Force of the West Philippine Sea kahapon then, para iulat na nagtagumpay ang Philippine Coast Guard sa isinagawang resupply mission nito sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kahapon mag-aalas 9 ng umaga ay dumating sa Ayungin ang dalawang bangka na Unisa May 1 at Unisa May 2 dala ang mga supply. Kasama nito ang dalawa pang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Sindangan at BRP Cabra. Habang papalapit ang mga barko ng Philippine Coast Guard sa BRP Sierra Madre, ay unti-unti naman itong sinasalubong ng mga malalaking barko ng China at paulit-ulit itong nagre-radio challenge sa mga Philippine Coast Guard. Labing isa ang barko ng China na idiniploy sa Mischief Reef at apat dito ang humarang sa dalawang barko ng Philippine Coast Guard. Hindi man nakalapit ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard ay nakalusot naman ang dalawang maliliit na bangka nito kung saan dala nito ang mga supply. At maya maya pa ay ligtas at matagumpay ang resupply mission kahit na nakipagpatintero ang mga barko ng Pilipinas sa mga barko ng China. Matapos yan ay kaagad na naglabas ng pahayag ang China. Mm. At ayon sa China, ang ginawang resupply mission ng Pilipinas ay wala umanong permiso sa Chinese government mm. kaya raw sila nag-issue ng mga babala. Hinarang ang mga barko ng Philippine Coast Guard at epektibo daw silang na-regulate. Dagdag pa ng China dahil wala namang dalang construction materials ang Philippine Coast Guard ay bahagi lang daw ng pagiging makatao kaya nila pinayagan ang barko ng Pilipinas na makalapit sa BRP Sierra Madre. Ab sa madalit sabi mga utol talagang feeling nila, feeling nitong Chinese government ay eh kanila yung ayunginsyol kasi kailangan pa ng authorization nila para magdala tayo ng supply. Eh, ano ba naman niya? Parang maling maling Ganun yung pinapasina. Napanood niyo ba yung isang pahayag ng isang Pinoy na nagsasabing parang pinalalabas eh kasalanan ng Pilipinas na binomba tayo ng water cannon, 'di ba? Sabi niya nung no, si Laurel, no, na parang magpasalamat daw ang Pilipinas dahil water cannon lang ang ginawa ng China. Ano bakit kaya bakit kailangan natin magpaalam sa kanila para pumunta diyan sa Ayungin Shoal? <laughs> eh atin 'yan, no? <laughs> Grabe, no? Ibang klase na mga utol. So panoorin na uh, pa paha... painggan natin ang pahayag ni Colonel Aguilar, okay? Ang spokesperson ng Armed Forces of the Philippines. Ito ay mula sa VTB uh, okay? Game na. What we are actually promoting here is not just our sovereign rights but of course the implementation of a very important uh, convention which is the United Nations Convention on the Law of the Sea. Muli namang iginit ng PCG na hindi kailangan magpaliwanag ng Pilipinas kung anong mga supply ang dinadala nila sa BRP Sierra Madre. Ama. Malinaw na nakasaad sa UNCLOS na ang ngayongin Seoul ay nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone. Ibig sabihin, Pilipinas ang may jurisdiction at may karapatan sa bahaging ito ng karagatan. Yan ang malinaw na malinaw mga utol, no? Yung Ayungin Shoal, uh, yung self sovereign rights ay nasa Pilipinas, mga utol. So, uh, yung supreme power, kumbaga, o yung supreme authority ay nasa Pilipinas. So, madalit sabi, pag-aari natin yung Ayungin Shoal, therefore, kay pwede nating gawin ang kahit anong gustuhin natin diyan sa Ayungin Shoal. Anong kailangan na ano pahayag nila Nakailangan kailangan pa natin magpaalam kung ano man ang gagawin natin diyan sa Ayungin Shoal para anong klase yan no inaangkin nila mga utol oh malinaw na malinaw naman sa ating lahat no okay so bumalik na tayo sa ating featured video pero gusto kong malaman ng inyong hinaing at opinion tungkol sa issue na to ba pero kung construction materials na daw ang dala ng Pilipinas, hmm. ay ibang usapan na daw Ayan, at no? haharangin daw nila dahil bahagi raw ng China ang ayungin. Yan Pero yung, ayon kay AFP Chief Romeo Browner, What we are doing now is, is that we are just maintaining that outpost. Kahit sabihin ng China na bawal i-repair yun, hindi po pwede yun because that is a commissioned ship ng Philippine Navy. So meron tayong karapatan na ayusin yun. Sa isang pahayag ng Philippine Coast Guard ay panghaharang lang at radio challenge ang nangyari. Pero mayroon isang opisyal na nagsabi na mayroon pa ring water cannon na nangyari at pinuntirya lamang nito ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard at hindi ang dalawang bangkang maliliit. At sa ngayon ay hindi pa inilalabas ang detalye tungkol dito. At sa ibang balita na naman... Kaya lang, bago tayo dumako dito, no? Uh, isipin nyo mga utol, no? para ang, ang, dating kasi ang dating ang siste ng China eh pag-aari ni Leon no so kailangan natin magpaalam sa kanila baliktad din eh, no mga hutol baliktad sobrang baliktad atin yung ayung show wala tayong pakialam sa kanila wala silang pakialam kung anong gagawin natin dapat dapat sila yung itinataboy natin diyan hindi tayo Ano nangyayari na sa mundo? Tapos may mga Pinoy na ipinagtatanggol yung ginagawa na yan ng China. Okay? <laughs> Asan kaya ang utak nitong mga tao na to, no? Okay mga utol, so ano mas sabi nyo? Ay okay, tuloy na muna natin itong video na to. Ay panoorin pala muna natin. Okay? Panoorin natin yung footage na ilabas ng Philippine Coast Guard. Ito na, mga utol, napanood nyo na. Anong masasabi nyo? Pero yung, yung pangangke, no? Talagang kanila. Yun yung, yun yung pinipilit nila, mga utol, ang Chinese government. Yung Ayungin show, kanila yon Ang, yan, dami na nila mga kung ano-ano mga pinagsasasabi. At eto masakit, no? Yung post nila, yung statement nila sa public na kailangan natin, hindi ko naintindihan, Chinese character eh, na kailangan nating magpaalam ng Pilipinas kung may gagawin tayo sa Ayungin Show, just, uh, well anyway, kailangan ko inyo opinion tuloy na natin to. Maraming salamat dyan, Reps. An bumisita sa India si Philippine Coast Guard Admiral Artimio Abu mm, para tama. sa MOU at para personal na makita ang inaalok ng India na Advanced Light Helicopter o ELH-MK3 para sa Philippine Coast Guard at sinakyan pa niya ito. Kaya naman sa isang statement, may plano ang Pilipinas na kumuha ng anim nito dahil magagamit daw ng Pilipinas sa mga ito sa mga humanitarian at disaster response. Samantala, patuloy naman ang pagsasanay ng Australia at Pilipinas. Nasa bansa rin ang mga barko at eroplano ng Australia tulad ng F-35 Lightning, HMAS Canberra at iba pang mga eroplano nito. Si Lieutenant General Craig Belto naman, Chief of Joint Operation ng Australian Defense Forces, ay nagpaabot ng imbitasyon sa Armed Forces of the Philippines na lumahok sa malaking military exercise na Talisman Saber sa 2025 na isinasagawa ng Estados Unidos at Australia mula pa noong 2003 sa anim na lokasyon sa Northern at Central Australia. Atiyan muna ang mga bagong balita na hatid ko sa inyo ngayon at abangan ang mga susunod pa nating video. Okay, maraming rahayon salamat John reps at para magkaroon na ngayon ng kaunting glimpse do sa nangyaring Allon 2023 yung exercise ng Pilipinas at ng US, ah na exercise ng Pilipinas at ng Australia, ito po yun. So yan mga utol, patuloy tayo nagpapalakas ng na mga allies pero yun doon pa rin tayo sa focus natin sa West Philippine Sea. So anong masasabi nyo dyan sa tahasang pangaangkin talaga ng China? No? Tapos may isang Pinoy na sabi niya, no? Uh, karapatan, may sovereign rights, di umano daw ang China dyan sa Yungun Shoal. <laughs> ang soberanya po, ang ibig sabihin ng sovereignty, ay supreme authority. Okay, yun po yung pinakamalinaw na meaning, pinakamalapit na meaning nun. So sino may sovereign rights diyan sa Pilipi sa sa Ayungin Shoal? Pilipinas kasi nasa exclusive economic zone natin iyan. Okay mga utol, oh, ano masasabi niyo? Pay comment na lang. Hanggang doon lang muna muli ako sa si Target Achilles in behalf of the Real South Pride Production. Ako ay nagpapasalamat sa so, walang sawa niyo pagsuporta. Kayo mag-iingat, keep safe, God bless at saludo po ako sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.